ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakulit. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay!
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt? Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Jeff
Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seriously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan. Jello! Bilisan mo! Magpaprograma na tayo! Upo, ito 5 minutes, baba mo na. Pagising ko pa lang sa umaga, sumasaya ang gising ko pag naririnig ang boses mo. Pagising ko pa lang sa umaga, kwento mo ang hanap ko, bumubuo ng araw ko. Tambala na! Nicole Diala at Titan Jello. Magandang morning sa mga Gen X na naiinis na babaliw na yayamot sa ulan na bida-bida. Kainis? Grabe, no? Ay! Buti na lang ante nakapagsilong na tayo ng sampay. Correct, trolalo. Pero shoutout po sa lahat po ng mga driver ngayon na bumabiyahe. Sa lahat po ng mga tindera-tindera na nababadrip, nai-stress na naman dahil ito na naman po si ulan. Bida-bida. Bida-bida eh. Nakakairita. Oo. Listen up. Listen up. Come on. Listen up, yeah. Come on. Come on. Come on. Umulan, umaraw, tuloy pa rin ang biyahe. Hindi tayo susuko kahit anong mangyari. Laging tatandaan na kasama mo kami. Hindi ka na mag-iisa. May kasama ka. Kaya tara, tambalan na. Hey! Ayun, oh. Kasama mo kami, kabisyo, anuman po ang season ng inyong buhay. Oo. Tag-ulan man, tag-tuyot, tag-hirap, tag-yawat, lahat ng season ng buhay mo. Oo, Kasama ano? mo ang Love Radio. Kanina nabanggit mo, shout-out mo, Jello, yung ating mga tindera. Nakaka-bad trip kapag katindera ka. Tapos ang mga binibenta mo, nasa gilid ka ng kalsada. Totoo. Tapos ganitong maulan. Tama. Mahirap magbenta ng mga tumpok-tumpok na sayote, tumpok-tumpok na Totoo yan. kamatis, ganyan na. Napakahirap, pero love or love,
Yun na Laban lang ang lang. gagawin natin. Tsaka isang paalala po kapag halimbawa po meron pong nagtitinda ng isang tumpok ng, yun nga, sayote. Tinutumpok ba yung sayote? Hindi ako Oo. sigurado. Yun, no? Depende sa kung anong mga Depende dun sa trip tumpok-tumpok nila o kung anong mga gusto nila itumpok-tumpok ka. Alam niyo po mga kabisyo, wag niyo naman po masyadong baratin. Tama. Diba? Kasi minsan, grabe sa pambabarat na para bang ikahihirap mo yung pambabarat mo ng 5 piso. Hindi mo naman po alam magkano lang kikitain yan dun sa bawat tumpok. Tama. At syempre sa mga tindera naman natin, wag naman kayo manloko. Yun din. Lagi nyo tatandaan na dapat fresh at maganda yung binibenta ninyo. Hanggang ilalim. Oo. Kasi aminin ko na, meron akong kakilalang tindera. Anong ginagawa? Ang ginagawa niya, halimbawa, tumpok-tumpok. Yung mga masasama yung itsura, yung medyo lamog na nilalagay niya sa ilalim. Yung mga fresh na sa ibabaw. Oo. Wag naman tayong ganyan. Kasi alam niyo po, ang dami po nangyayari sa mundo ngayon. Tama. Hindi ko po alam kung ito po'y senyales Na. ng pagtanggal ng mga pangit sa mundo. Charot. Hindi, pero di ba sa sobrang dami na nangyayari dun sa mundo, minsan mapapaisip ka ba na, and now the end is near. Di ba? Yeah, Dito ba mapapaisip ka din? Totoo. Parang ito na ba ang umpisa ng rapture, di ba? Nakakalurke. Hindi, pero hindi pa man dumating yung rapture kasi wala pa naman, hindi naman talaga natin alam yan eh. Tama. Wala naman talaga nakakasiguro kung kailan yan dadating, Tunay. di ba? Hindi mo naman kailangang hintayin, i-confirm na pa-rapture na at pa-second coming para maging mabait, para hindi mandaya ng kapwa. Tama. Wag nating ganunin. Tsaka handa mo na yung sarili mo. Saan? Ay, di ba handa mo na yung sarili mo sa mga bagay na dapat hindi ka gumagawa ng masama. Para oras man dumating ang rapture. O, diba? Aklat ka Ligtas lang. ka, correct. Oo. Rekta ka, hindi ka naiwan, Oo. diba? Kasi parang ganun daw yun. Hindi ko alam. Kasi alam mo naman tayo, hindi Oo. naman tayo masyadong nagbabasa-basa ng Bible. Ako, makasalanan din ako. Ayun, truth. Paano kung, diba? Kung Paano kailan kung- nagsisinungaling ka o kaya Oo. nandaya ka ng customer o kaya nang scam ka, biglang boom, rapture. Pag rapture daw kasi, hindi ko alam. Oo. Hindi ko, tanong natin si Jeg Bondito. Pag rapture daw kasi, ang eksena is parang bigla na lang mawawala yung mga Oo. tao. Tama ba? Parang mawawala yung mga tao, tapos matitira yung mga hindi Masasama. matitira yung mga masasama. Tapos sila makakaranas ng paghihirap dito sa lupa. Yan daw yung sabi. So isipin mo, 'di ba, parang rapture, boom, 'di ba lahat nag-alisan tapos nagkita-kita tayo, Jen. Yung mga DJ ng Love Radio. Alam na natin. Alam na natin. Kasi sa GC pa lang natin, sa Love Radio, makasalanan na talaga po Oo. tayo. Di ba? Pero you'll never know eh. Tsaka Tama. hindi man rapture. Nobody really knows when your end will come. Tama. Di ba? Sabi nga, di ba, that death comes like a thief in the night. Para po itong magnanakaw. Tama. Hindi mo alam, hindi mo mapaghahandaan. Kung kailan darating. Sa true, 'di ba? So, syempre at least dun sa moment na mga huling mga moment mo, which is hindi 'di ba? Alam mo, Okay. totoo, alam mo nakakatawa siyang pakinggan o napaka-morbid isipin. Tama. Pero kung medyo iisipin mo na anytime today, wag naman sana today, 'di ba? Pero anytime ay pwedeng mamatay ikaw Oo. or yung mga mahal mo sa buhay. Mag-iiba yung tingin mo eh. Tama. 'Di ba? Kung halimbawa ito na yung huli kong araw sa mundo, i-suspend ko ba to nang sa scam? Wag. Oh, wag. Plus 10 na ako dapat lagi sa langit. True legend, di ba? Yun. O kaya kung gusto niyo po ng plus 10 sa langit, kapag ganito panlamig, naghahanap po kami namang aalay sa amin ng kape. Yan. Sabi ng plus iba. 10 yun, no? Sabi ng iba, ito talaga si Auntie Nicole tsaka si Titan Jello. Kung kailan umuulan, bumabagyo. Puro patay. Oo. Mamamatay. Rapture yung pinapapasok ako ng boss ko. Huwag ka mag-alala, amphibian ka. Kaya alam nyo, dun sa mga estudyante, kasi kagabi parang marami na nag-declare ng no classes eh, Oo. di ba? So napaghandaan ng mga magulang. So hindi na kailangan gumising ng mas maaga, ganyan na. Pero isang paalala para sa lahat ng mga estudyante, enjoyin nyo po yan. Yung nagde-declare po ng no classes, di Pribilehiyo ba? nyo yan. Oo, enjoyin nyo yan kasi dadating ang panahon pag nagtrabaho na po kayo kahit bumabagyo, di ba? Papasok kayo. Tunay. Nakakaloka. Oo. Kaya, again, shout out dun sa mga pumapasok pa rin kahit matindi yung pag-ulan. But Tama. safety first. Ako naniniwala ako na aanin mo naman yung nakarating ka or pinilit mong makarating pero bago ka nakarating, biktima ka na ng leptospirosis, Tama. nag-swimming ka na ng bonggang-bongga, di ba? So safety is always first, mga kabisyo, ha? Agree. Good morning po! Good morning sa inyo mga kabisyo. Salamat sa pagtitog. Muli, kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ
Titan Jello. At akong kumikinang ina mo, kumikinang ina niya, kumikinang ina niyong lahat. Ako po si Nicole Yala na nagpapaalala. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman ang iba. Yo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Memorize Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Dahil magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat i-tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi sa muka. Yan. Baluktot! Oh,
ako. Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Apagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding
Ping! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi.
laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko!
ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Daw, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart?
Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay!
Ano nangyari, Jut? Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi.
Asa sabog for today, Titan Jello. Para minumulto tayo, ante. Ulan yan eh. Ulan yan. Eksena ng ulan yan. Anyways, isang magandang morning sa lahat ng mga kabisya nating mga Gen X. Kumusta po kayo? Grabe yun Okay lang yan. Pag tumawag, yari ako. Move forward agad. Tumawag, yari ako. Okay lang yan. Let's Listen go. up, come on! Nakipagsiksikan, dikdikan na naman ako sa pila ng jeep. Iba ang aming trip, pare. Has coming with utak, sobrang bilis. Iwan sa aming panis. Ito ang makabagong tabalan. Uy, buong Panis! Good morning sa lahat ng mga kabisya natin ng ganitong oras nakatutok sa atin. Thank you so very much. Dahil sapagkat because pinipili nyo po ang Love Radio na makasama. Tama! At syempre, big shoutout po kay Capture Candid Studio dahil nakatutok po siya ngayon sa atin. Thank you so much. Happy 7th anniversary! Yun! Congratulations yung Capture Candid Studios, yung dahilan kung bakit ang ganda ng ating latest na photo shoot. And speaking of photos, natandaan ko na pumunta tayo dyan sa Capture Candid Studios. Meron pa sila ng mga makalumang mga camera, di ba? Napag-isip-isip ko lang talaga tuloy kasi total eksaktong may nag-message eh. Sabi nung merong isang Gen X nag-message, nanay. Sabi niya, wait lang. Babasahin natin yan. Sige. Sabi nung Gen X na nanay, Dear Nicole Ayala and Titan Jello. Ayan. Bakit nung panahon natin, kahit malakas ang ulan o baha, pumapasok pa rin tayo? Tama. Ngayon, konting ulan lang ang tinatanong na ng mga Gen Z at Gen Alpha, bakit hindi pa nagka-cancel ang mayor? Ang tanong, mas matatag lang po ba tayo noon o nagbago na lang talaga ng panahon at pagpapalaki? Okay lang yan, basta ang importante, walang pasok ang mga anak ko. Ayan. Ako para sa akin, sadyang yung teknolohiya na lang kasi yung nagpabago ng lahat eh. Tama. Siyempre, wag tayo magpaka-plastic. Hindi sa nagpapakatatag tayo, wala lang talagang announcement. Diba? Hindi lang talaga na-announce eh. Oo. Wala tayong magagawa kung hindi nag-announce eh. Diba? At tingin ko naman, pares lang naman na masipag rin ang mga katulad namin ngayon. Hindi naman porket, gusto lang namin karapatan namin na mamahinga kapag nag-announce kayo. Diba? Inaantay lang. Ba't kayo hindi kayo nag-antay ng announcement? Nag-aantay nga kami. Oo. I think the difference really is the technology. Mabilis kasi lang talaga. Ngayon kasi, Oo. the night before, pwede na mag-announce. At saka, I think yung mga equipment, yung mga gamit, 'di ba, na meron tayo ngayon ay talagang iba-iba dati. Kasi dati parang tumitingin ka lang sa direksyon ng hangin eh. Ay, para malakas ang hangin. Oo. Yan. So baka uulan. Tama. O kaya yung mga ibon parang lumilipad sabay-sabay. Ibig sabihin may sakuna, di ba? May mga ganun lang tayo mga indikasyon dati kasi wala pang equipment, Tama. di ba? Pero I believe na talaga namang yung mga older generations, naturuan talaga tsaka na-train talaga kami na maging mas matatag. Okay. Ganun. Pero hindi Matatag din naman, kami. oo, yun naman ang sinasabi ko. Hindi naman ibig sabihin, huwag ka magalit. Kasi hindi naman ibig sabihin na hindi matatag itong henerasyon na meron ngayon, Tama. 'di ba? Hindi nyo rin naman kasalanan kung ang teknolohiya ay nandyan. Hindi nyo naman kasalanan na mas pinadali na talaga ang lahat. So kanina sinasabi ko nga dun sa Capture Candid Studios, meron pa dun makalumang mga camera. Hindi mo na yan inabutan, ano? Hindi na. Hindi mo na inabutan. Pero ngayon, meron din kami mga binibili mga old na bumabalik camera. nga bumabalik yung mga Polaroid, yan, yung old na camera, yung pagka piniction mo, pero ang ano nyo digital pa rin eh, di ba? Tama. Ang ending hindi piniprint, ganon. Tama. Kaya nga nauuso yung mga Polaroid kung saan pwedeng i-print pa rin. Kasi dati kapag halimbawa merong okasyon, kunyari birthday, 7th birthday ng anak, di ba? Alam naman natin. Digicam yan. Hindi, wala pang digicam, yung di-film. Di-film sa inyo. Di-film yung bang 36 shots yung nasa camera, hindi mo alam kung ma-expose kasi may tinatawag na expose eh. Oo. Yung bang magkamali ka ng pagbukas o paglagay ng mismong film, posible talaga na yung akala mong 36 shots na tinake mo buong birthday party, may posibilidad na lahat ng photos na yun ay tinatawag na, ang tawag dito ay exposed. Kung sino ang nakaabot dun sa salitang exposed yung camera, alam na this, kapag malamig ang panahon, sigurado po ako nanlalamig ang mga katawan. Good morning sa'yo. Ante, naniniwala na talaga ako na inabutan mo yung yung tinatapat pa sa araw, iniingatan, pinapatagal yung camera.
Alam mo yun? Pinapatagal yung camera. Paano? Pinapatagal yung parang tinatapatan pa ng araw. Hindi ko naman yata inabutan yan. Inabutan mo yun. O kaya yung paraan ng pag-develop kasi dati, hindi naman pagtapat sa araw. hindi ko alam, hindi naman nagtatrabaho doon, malay ko ba? Pero alam ko, meron silang mga para-paraan kasi sinasabit-sabit yan. Hindi mo na yan siya naabutan. Naabutan namin yan siya. Ngayon, ewan ko lang sa Sandamukal, ito hindi ko talaga masyado mag-get sa mga Gen Z. Sandamukal yung ititake yung mga photos. Kung magpo-post kayo, ang ipopost nyo yung pinakamalabo, yung blurred, o kaya hindi kayo nakatingin, o kaya yung nakatalikod kayo, di ba? Pero naabutan mo ate yung sumasabog pa yung flash. Bug! Ganun. Di pag hindi ko naman naabutan yun. Naabutan ko lang yan kung photo studio, di ba? Pipicturean ka, tapos lalaki yung malaking flash na tinatawag, di ba? Pero pagkatapos ng di-film, syempre meron ng digicam. Yan. Instax daw, no? Correct. Instax, ano na yan, yayamanin ka kapag meron kang Instax di ba? Instax Mini, ganyan. Kasi mahal ang film ngayon. Basta dati talaga, 24 shots or 36 shots. Tapos ang swerte mo, halimbawa, 24 shots yung nabili mo, tapos may extra kang 3. Swerte nyo naman, may mga camera kayo. Alam nyo kami. Doon lang kami sa Luneta pag pumupunta. Sir, 25 lang po. Picturean ko kayo. Di ba? Tapos isang oras ka mag-aantay. Para magkikita na lang kayo. Para magpa-picture. Para ma-develop. Para ma-develop. Sir, babalikan nga namin dito Teka lang Nabutan mo pa yun. Nabutan mo pa yung the film. In a way. Nabutan mo nga si Rizal eh. Ako, yung picture lang doon sa Luneta. Grabe ka. Nabutan ko. Nandun ako sa Bagong Bayan when it happened, guys. Gusto nyo ba kwento ko? Chares. Hindi. Kodak days daw kayo. Kodak, oo. Ang isa pang naabutan ko na hindi na nangyayari ngayon, yung tinatawag na mga salitang recopy. So for example, pinaprint mo nga na nga yung 24 shots. Okay. Tapos, ano yan may number yan Number 1, 2, 3. Paparecopy mo nga kasi syempre tropa kayo. 6 kayo magkakaibigan. So may isang shot doon, yung shot number 6. Yun lang yung gusto mong picture na ilagay mo sa album. Okay. So ang gagawin mo, paparecopy mo yan. So sasabihin mo sa Kodak, yan. Ito, number 6 parecopy 5. Yan. Di ba? Nakakatuwa. At saka, alam mo, nakakatuwa din yung mga meron pang tinatawag na albums. Naabutan mo yung mga albums? Ngayon kasi Facebook albums, naluma na daw. Matanda na lang daw Oo yung... naman, hindi na nag-album. Aray ko? Picture na lang kasi. Aray. Ako na laging may album sa Facebook. Nakakatanda, di ba? So, yun yung mga eksena na meron pang mga album nung araw. Na kapag yun nga, 7th birthday. Natatandaan ko yung Kodak na yan. Meron siyang mga stickers. Tapos yun yung mga yun yung mga design namin. Kung ngayon may mga template na tinatawag. Yan, 'di ba? Yung mga template kapag ka nag-post ka ng photos, 'di ba? Edited na, ilalagay mo na lang yung picture. Noon talaga actual na stickers. 'Di ba? Nakalagay I'm so sexy. Gano'n. Nakita ko, may gano'n ako nung baby ako Nalagyan ng nanay ko. Yan kasi yung mga uso. Galing. Nag-iba na rin talaga, no? Tapos ngayon, who would have thought na isang araw templated na? Isang araw pwede ka nang pumili. Isang araw pwede mo nang paseksihin yung katawan mo kahit hindi ka naman talaga sexy. Noon, meron talagang actual na pwedeng mag-edit niyan. Actually, nung panahon ng the-film, hindi na i-edit. Kung mataba ka. Kung tsaka ka. Kung hindi ka makinis, hindi ka talaga makinis. Kung pangu ka. Oo nga talaga. Ano pakiramdam mo, ante, na naabutan mo ngayon yung noon sa ngayon? Hindi, I'm just so thankful na pwede na pong ma-edit ang lahat. Sa panahon na pwede na tumanda na tayo ng slide, I'm thankful talaga ako dahil na-edit na po ang lahat. Pero thankful din ako na naabutan ko yun. Tama. Kasi yun yung mga kwentong hindi barbero, pero kwentong isi-share mo sa mga bata katulad namin. Correct, na parang, may ganun. Tama. Nakakatuwa naman. Ganyan. Ang hirap pala pekein dati. Ngayon, ang dami ng magaganda sa social media. Kasi dati, wala rin naman talagang way kung paano kayo magkikita. Kundi magkikita kayo literal, di ba? Ngayon kasi sa dating, bago kayo makapag-date, pwede mo na makita online Pero wag ka ring maniniwala, hindi tunay na matangos ang ilong niyan. Tama. In-instruct niya lang yung AI na patangusin yung ilong niyan, umayos ka. Di ba? Totoo. Ay, nako, nakakalurk Siya muna mga kabisyo, muli kami magbabalik sa ating kwentuhan at kulitan ngayong morning. Kahit maulan, kasama nyo pa rin po DJ Titan Jello
At syempre, kasama natin ang napakaganda Hinihintay ngayon. kita eh. Hintay Ang kita. O, tapos. magayon. Aha. Marikit. Kasi dito nakasalaya. Masikip. Okay. At Aha. kaakit-akit. Okay. More. Dito nakasalala yung kape mo for today. Hinihintay ko yung papure. Na talaga naman hindi mo kakalimutan kapag ikaw Aha. ay napakinggan. Ayan. Hoy, wag ka Isang to. Nicole Yala. Ayan, ako po si Nicole Yala na nagpapaalala. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Hoy, ang sabog mo today! Ayaw mo lang! Ang sabaw! Ang sabaw ni Sabaw Titan! yun. Ang sabaw ni Titan! Niisip ko pa rin kasi boss yung ano eh. Mag-move on ka na! Putol nila. Ito talaga yung mga kaibahan ng mga, ano tawag doon? Kaibahan ng Gen X tsaka Gen Z. So kanina nagkamali yung, hindi ko namin alam kung ba't nagpatong yung kanta. Nagpatong yung kanta tsaka nagpatong yung intro namin. The whole time hindi naka-move on si Titan. Ako nag-move forward na. Ano ba? Splice nila dito. Ito, Sino may ano? Kaninong ano? File 240 ni cut version boss. Pero sa akin boss, Literal na iniwan sa ere si Nicole. ako na muna, pasensya na mga kabisyo. Alam nyo po kasi mga kabisyo, mahalaga po ito eh. Dahil ito po ano natin. Mahalaga din naman kayo. Mahal na mahal. Ganun lang po talaga ako sa trabaho, kabisyo. Iniisip ko kung ano yung nangyari. Hindi, ganun lang talaga yung lalaki. Hindi ko capable na multitasking. Kaloka. Ano ba te? Ano ba kuya? Ito na po, ito na po. Yan. Yan, dinig daw yung kanta, baka mablock. Ayan oh. Okay. Ang pogi mo daw ma-stress. Ay, iba talaga po ang nag-iisip ni Kulianga. Dadating din ang panahon, hindi na po ako mapapagod. Sasabay na po siya sa akin. Bigyan natin siya ng time. Tinanong ni Power Logic, gusto mo na ba ng bagong katambal? Kabado pa kasi ito sa akin eh. Ay. Hello po sa inyo mga kabisyo. Good morning po. Oh my God, Nicole, nakwento mo na yung stool sample sa film container. Ay, kadiri talaga yan. Mas malala talaga yung hindi lang, dati yung sa film, lagayan ng film, black yun eh, ganyan. Doon nilalagay yung stool. Mm-hmm. Pagka merong medical. Oo, yung may takip. May takip. Yun yung nilalagay. Meron ako nakasabay dati, hindi ko makakalimutan, nilagay niya sa bote ng Ladies' Choice. Ang laki ng bote ng Ladies' Choice. Tsaka see-through, guys. Totoo na. Ang dami! Ew. Adiri talaga yon. Hindi ko makakalimutan kaya Tsaka makabago na yung sorry po sa mga kumakain na ngayong oras na to. Oo. Yan. Makabago na yung panahon ng makabago na yung pagkuha ng stool ngayon. O, 'di ba? Yung kanina, battery po yung tinatapat sa araw para tumagal. May ganun ba yan? Meron! Oo. Meron ganun. Nicole, baka gusto mo na multitasking na partner. Hala. Nako, Jello, sinasabi ko sa'yo, umayos ka. Ayusin mo. Anina, may mag-a-apply na. Umayos ka. Yun na po ang agawan. Kailangan ko po eh. Ano ba ang top 3 starter pack pag working with Nicole? Ayan. Marami po. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman si Nicole. Ganon. At pangatlo, bilisan mo. Matanggal ka. Bilisan mo. Kulang ka ba sa tulog? Hindi, boss. Dahil nga. Tapos ayaw niya pang, nakakaloka to si Titan, ayaw niya pa mag-move on. Ang tagal na kumakanta ni Nicole Yala, di niya pa inuon yung mic. Na para bang, huy, mag-move on na tayo. Diretso na tayo. Ganyan. Tingin ko na aliw si Jello sa kwentuhan. Oo, nakakalimutan po ni Jello na co-host siya.
Para po siyang nag-hire ng clown everyday. Chares! Oo, sabotahe. Sinabotahe si Nicole. Pambihira to si Titan, no? Balikan mo to, ha? Buong weekend mong balikan to. Sabi ko sa'yo, inahanapan na nila ako ng bagong partner. Charot! Hindi, Pero pero pag-post daw yung Arami, hindi naman po, mabait po ang aking partner. Kaso nga lang po, may mga nangyayari po talagang hindi talaga natin inaasahan, mga kabisyo. May mga bagay po tayo na mapapatanong tayo na, bakit nangyayari to? Bakit sa akin pa? hindi, bakit ganon? I mean, matagal ba kayo mag-move on, yung mga Gen Z? Di ba dapat or dapat mabilis? Hindi ba dapat parang, okay, gawa ng paraan, move forward? Kasi katulad na nangyari kanina, Tama naman. may ganito pang moment si Jello na parang bakit nagpapatong, tapos nag-iisip pa siya, tapos nagpe-play na yung Nicole, tapos syempre mag-umpisa na tayo, di ba? Siya nandun pa rin siya sa, nagpatong, ere na! At ganon. Nabigla kasi ako inanda ko na, natahi na yun Ay, nako, nakakaloka. Kaya mag-ingat-ingat po yung sa mga susunod po namin na DJ, mag-ingat-ingat po kayo. At least sa akin na po yung buena mano ngayong Biyernes. Ay. Tanggalin mo daw yung cup mo. Tanggalin natin. Oo, Ay, pagka, ito po. ayan, Tayo. yan yung cup niya. Ayan. Yan. Sabi ni Jerry, wait lang tayo ng 18 years. Baka anak ni Christopher ang magiging new tandem ni Nick. Grabe, buhay pa talaga ako sa radyo ng 18 more years. Ba't hindi, di ba? Ikaw daw ay na brain fog. Oo. Buti na lang Friday, hindi Monday. Hindi, meron talagang may ganyan talagang moments. Hindi maiiwan. May talaga, meron talagang lutang, meron talagang sabaw, meron talagang yung kahit inayos mo, hindi, alam mo, it happens even in live events, for example. Na-experience ko to meron kami moment namin to ni Vice Ganda for a particular brand. Ang tagal-tagal naming inayos yung technical setup. Bago namin tawagan si Vice Ganda. Pero nung time na nag-ere, kung kailan yun na yun, biglang hindi ko siya naririnig, biglang hindi gumagana yung mga gamit, ganun. Tas ako, adjust na lang talaga ako agad. Nag-adjust talaga ako. Ang nangyayari doon parang hindi Tinanggal ko mo yung marinig si earphone mo. Vice, tapos basta parang hindi ko siya marinig or naririnig ko siya or tinitingnan ko na lang siya base sa sinasabi niya na habang hinahanap ko yung script, ganyan. Tapos hindi ko makakalimutan yung sabi ni Vice Ganda nun is, buti na lang talaga si Nicole ang kinuha po ninyo. Dahil kung iba-iba lang talaga yan, wala na, hindi na Oo. natapos yun. Nasa YouTube ko yun Hindi ko makakalimutan yung moment kasi sobrang excited ko na magkaroon ng moment with Vice Ganda for that particular brand. Tapos hindi gumana. As in, pinagana ko na lang yung lahat ng mga Nicoleala powers ko para maitawid ko talaga. Hindi gumagana. Hindi ko siya marinig. As in. Ganon. Pero talaga, no, na ganyan, pero, no? hindi na ako nagtagal. Hindi na ako nagtagal dun sa anong gagawin. Hindi ko binitawan. Talagang, sige, ganyan, go, move forward, laban. Ganon. Nabigla ako kabisyo. Sa akin yun. Ay, Jello yun kay Jello yan. Hindi sa kanya, akin yun Yun. Grabe. Ay, Nangyayari talaga Pero nangyayari talaga yon sa live events. 'Di ba? Kung kailan lahat pre-practice yung mga mic, 'di ba? Nung sumalang ka, wala kang mic. Ay, sos, lagi nangyayari talaga yon. Nangyayari talaga yan. It happens, mga kabisyo. Kaya mga kabisyo, lang tayo. Kalmahan lang natin. Ay, no. Nag-a-advise na yung mga kabisyo natin aliw ka daw, Lil Vinci. Maraming salamat mga kabisyo. Ayan. Tingnan mo. Tingnan mo sabi ni Paolo. Focus, Titan Jello. Go with the flow. Adlib lang. Pag may technical, focus sa live. Balikan mo na lang mamaya after. Ganon. Salamat po. Yan po yung malaking tulong para sa akin. Pagka binalikan mo yan, mainis ka sa sarili mo. Sinasabi ko sa'yo. Nakikinig ba naman ako? Nagpapakuha ko TOA Oo. Pag pinapakinggan ko. Tapos panoodin mo din. Pinapanood Panoodin mo ko. din. Naaliw ka sa akin. Sobra.
Oh, live po ang pagpi-feedback ngayong araw na ito. Hindi po madali ito. Hindi po madali ito para sa kanya. Oh. Bakla yan. Opo, bakla po. Oo. Minsan shibuli. Minsan bakla. shibuli, minsan bakla. Kung anong gusto nyong gender Opo, ni okay po Titan, yan. okay na yan. Sabi ni Cookie, iiyak na yan. Hindi po tayo ganun. Kumbaga, pinapahalagahan po kasi natin yung trabaho. Kaya ganun po yung dating sa akin. Kasi syempre, in terms of music talaga mga kabisyo, napaka technical ko. So yung tenga ko parang na-stun kanina. Sabi ko, hindi pwede yun eh. Oo. Parang ang pangit Ang pangit. Tapos hindi kasi ako yung taga-mando. Kung ako yun, binaba ko na, tapos nagsalita na ako agad, minumulto tayo, ghost month pa rin. Ganon. Lumabas ka agad yung sarili ko. Parang nasa utak ko, boss. Ganon. Sabi ko, paano kung ako yung nakikinig ng radyo, ganito na babakinggan ko. Kaya na-stun ako eh. Oo. Meron ba? Yun, no? Okay lang yan, Titan. Pero basta pag-rekta ka lang, take note of the mistakes. Yan. Maraming salamat po. Boss, year-end deliberation mo na to kay Titan. Oo. Hindi nyo alam. Grabe sa exit interview. Hindi nyo alam, everyday po kami nagde-deliberate. Opo. Marami tayong natututunan. Tsaka, bigyan nyo lang ako ng panahon. Bigyan nyo pa siya ng panahon. Wala rin ako. Hindi po. Alam mo, lagi ko pinagdadasal na... Sabi niya, pag sabaw o wala ka sa kondisyon, kahit yan ang korte mo, mawawala ka talaga. Forte siguro. Yun. Sabaw o wala ka sa kondisyon kahit yan ang forte mo. Maraming salamat sa Hindi, boss. may sabaw moments talaga. Grabe. Yun talaga. Naglalag ba tayo? Naglalag tayo kasi kasi bakit tayo naglalag? Diba? Tingnan mo, what makes this ito, deliberation. Ayan. Natural lang lahat. Kasi what makes this, tingnan mo, even in the live, nagde-deliberate tayo kasi natural lang lahat eh. Tama. So, pag nagkamali ka, naturalin mo na lang din yon. Tapos, ito pa yon. Masyado mong inisip yung isang bagay, pero sa totoo lang, kunyari si mamang driver, he might have not noticed. Totoo. Baka hindi niya napansin Overthink lang ako, In-overthink mo lang. Tama. And generally, ganun ang overthinking mga kabisyo ha. Ang dami na nating inisip, nag-move on na, hindi tayo nag-move on, talagang dinestroy niya na yung present moment. Yun yung nangyari. Overthinking causes causes you to not enjoy or not to be in the present moment. Agreed. So ang ending, dahil wala ka na doon sa present moment, Wala na. Talo, 'di ba? So yun, hindi lang dito sa nangyari sa amin, 'di ba? Pero yung overthinking in general, pagka nag-overthink ka ng sobra, nakakalimutan mo yung nandito, yung present moment. Nandun ka na agad. Malayo ka na, hindi pa naman nangyayari. Tama. Or in-overthink mo, hindi naman niya inisip. Totoo, boss. 'Di ba? Hindi po ba't ilang beses nating na-experience 'yan? In-overthink natin, for example, meron ako isang kaibigan na parang in-overthink ko, ba't hindi niya ako nire-replyan? Na para bang may ginawa ba ako sa kanya? Ano bang nasabi ko? Meron ba akong hindi maganda? Sobrang in-overthink ko. Tapos yung pala may problema yung cellphone. Hindi nakakatanggap ng message. Ako kung ano-ano na yung mga naisip ko. Nagtawag pa ako ng kamag-anak niya. Alam mo yun, okay lang ba yung friend natin na ganyan? Yung pala nasira ang phone, hindi makatanggap ng message. Diba? Dapat wag tayo mag-overthink wag. agad. Mahirap lang daw talagang gawin. I mean, it takes practice, 'di ba, para wag mag-overthink, 'di ba? Pero yung overthinking, it kills the present moment. Yan. Tingnan mo, tanong nung isa, anyari po ba? Kasi Jello, pwede siyang, seryoso na, kasi Jello. Kaya kasi kayo eh. Seryoso na. Boss na, manager ko na yan. Hindi na ako maka-ante-ante ngayon. Hindi na matahimik na. Hindi na ante. Kasi Jello. Jello na tawag sa akin. Yan na. Oh, di ba? Yan, Si Angelo. Yan, pagka Angelo na matakot. Buna. Alam mo, Angelo Bautista. Pag hindi na Lil Vinci ang tawag at hindi na Jello, Gels, yan. Humina daw yung voice. Ba't humina? Bakit po? Matumina. Coaching time. Oo. Diba? Ma'am Nicole, nasa harap kami kasi nasa harap mo. Oh.
Iba na pag full name, totoo naman yun, iba na. O, tingnan mo yung sinabi ni isa. Tulad niyan, kanina pa ako nandito, pero hindi ko alam naman kung ano nangyari. So, for example, yung mga nasa online, hindi nila narinig yata yun eh. Tama. So, yung pinag-uusapan natin, hindi nila gets. Tama. So, in-overthink mo na, hala, nung inisip nung chuper, hindi tama yung ano. Hindi mo alam, nung time na plineo, nagkapi siya nun, dumighay, umubo. Hindi niya narinig, segundo lang yun eh. Tama. Diba? Okay na? Angelo Bautista? Nagets na ba nung Angelo Bautista? Tama. Roll back BTR para magets nila. May mababalik ba yun? Mababalik ba? Hindi na, no? Dahil dyan, move on na. Diba? Reaction. Ganon. Marami tayong natututunan. Ano po ang pinag-uusapan? Pinag-uusapan po namin yung aking sabaw moments po. Kung nakaraan po ay meron po tayong brain fog kung tinatawag o yung sabaw moments. Yun po ang nangyari sa akin. Nasabaw moments po ako ngayong araw na to. So, ang nangyari, nawala talaga siya. Nawala siya sa focus. Hindi na siya maka-adlib. Kasi ang nangyari po, bago kami mag-start, nagpatong yung kanta, tsaka yung intro ng tambalan. Yan. So, hinintay niya muna talaga ng ilang segundo. Ganon. Yun yung nangyari. Yan. O, diba? Tingnan mo, sabi ni Paolo, okay lang yan, Titan Jello, tuwang-tuwa kami at aliw pa rin kami kahit stress ka na. Kasi ganun po ka, I think that's also the reason why pumatok ng so much yung tambalan even before. Everything was so natural. Tingnan mo yung sinabi ko sa'yo, ano na, Titan? Sabaw! Kasi sabaw talaga eh. Sabaw! Oh, diba? Ate Jessica says, dahil dyan, move on na. Happy Friday, walang pasok. Ang saya-saya nyo, no? Ako lang yung ginisa, kayo ang saya nyo. Ang cute ng sabi nung isa, breakfast for today, ginisang jello. Pero alam nyo, excited ako sa future. Oo, excited din naman ako. Papaldo ka dito, sinasabi ko sa'yo. Ayusin mo Ito lang. yun. Huwag ka lang maaliw lagi sa akin. Hindi, alam nyo talaga Kasi fan ko to eh. Isipin nyo ha, ganito kung paano, ito yung kailangan basagin ni Jello. Kailangan niya basagin yung fact na 7 years old pa lang siya nakikinig na siya sa akin. Oh, 'di ba? Ganon. Alam mo, antay kahapon, nakatambay kami dyan. Nakatambay kami sa labas, lumabas ako. Ito, kwento ko lang sa ito. Natawa ako. First time nangyari sa akin ito, may na-stan na nanay. Na-stan talaga, natulala. Nanay sa'yo. Oo, sabaw. Yung parang kanina. Yung anak niya naglalakad na nandun sa unahan. Oo, na-stan sa'yo, na-stan. Oo, na-stan. Oo. Sabi niya, uy, ikaw yung kasama ni Nico. Ay, ikaw yung araw-araw sabaw. Excited na ako. Oo. Saya ko. Oo. Sabi ko, ito na. Yes. Sabi, say! Oo, yan, okay. Yan, eto. Okay na, Boyet? Ayan. Ayun. Kasi may nag-e-edit na naman dito. Ayan na lang, pati ako. Ako, wala na ako kasi. Lumakas yung music. Ayan, okay. Ay, nako. Ayan. Oh, tingnan mo. Ito ulit si Paolo. Ano to? Tambalanista to for sure. Tambalanista since when? Oh, kami lang to Jello. Tambalan family tayo. Nanigas na Jello. Nanigas na Jello, no? Tingnan mo, ganun lang yung gawin mo. Magkwento ka lang din. Kasi yung mga tambalanista, alam na nila yung mga kwento ko at alam nila, baka gusto nila marinig kwento mo din. Baka naman, oh. Huwag po kayo mag-alala, di po ako yung may gawa ng sumasapaw na music. Hindi. Okay na, wala na sumasapaw na music, no, Boyet? Yung ba yung pina-off mo? Oo, may naka-ano kasi dito, tapos may nag-ano. Tingnan mo si Boyet. Ang bilis. Kalma lang, no? Boyet yan eh. Yet, ikaw kaya, marap dito kay Ma'am Nicole. Tapos nagkamali yet, di ba? Siyempre nga ba ang karingit? Tapos ito pa, matatawa ka kasi everyday nagpi-feedback si Diego Bandido. Nandito yung mga idolo ko. Idolo ko rin yun. Hindi, alam nyo kabisyo, sige, ilagay nyo yung lugar nyo sa akin. Yung boss ninyo, nagawa kayo ng report, nandun sa tabi ninyo. Sige nga.
Ano mararamdaman mo? Tapos sabihin, kamusta ka na? Diba? Ganun din ka ng boss mo. Tapos alam mo naman sa sarili mo na nag-iisip ka pa eh. Sabi nga ni isa, boss mo boss mo na at partner mo pa, surrounded by veterans. To be fair to Jello, hindi talaga madali. Hindi talaga madali, promise. Natunaw na Jello. Ayan, briniping ka tuloy sa ere. Ay, nako. Huwag kang kabahan, Jello. Cool kaya ng boss mo. Oo, totoo naman. Totoo po diba? yun. Totoo po yun. Iba-iba yung kulay mo eh. Para sa iba namumutla ka, iba namumula ka. Hindi po. Ayan. Pag natatawa po talaga ako ng sobra at masaya ako, namumula. Namumula siya po talaga. tayo. Magiging maayos din daw ang lahat. The pressure, maganda to. Ito, ayan. The pressure is on, but it is an honor. Ayan, totoo yun. Totoo Not po everyone is given that opportunity. yun. Na mapagalitan. Napagalitan on air. Ay, nako. Shoutout sa mga taga-Pandacan, Manila. Hello po sa mga taga-Pandacan, sa Kahilom 1, Kahilom 2. Ayun. Ayan, sa Hello mga po. kabisyo natin dyan. Hello po sa inyo. Thank you. Maagang counseling. Ayan. There's a beauty of being a new and a beginner. O naman. Saan ka daw mas kinabahan? Yung tutuliin ka o yung kaharap mo yung boss mo? Kaharap kay boss ko, tinuli ako, tontuwa pa ako. Ang ganda nung nurse na nununuli. Uy, ayos to. Nakakaloka. Yung kaya iharap ka sa boss mo. Parang mag-SL ka na daw. Sabi ni Papamfam ni Nicole Yalo, welcome to the club, Jello. Alam mo kung bakit welcome to the club? Ako kasi si Correct eh. Ano? Ano sabi mo? Yan. Di ba? Tingnan mo. Ang ganda niya. Kasi natural lang siya eh. Inatural mo lang, Jello. Natural naman yan. Diba? Kasi alam mo, naturally, funny naman siya. Ganito lang yan eh. Okay, live revelations. Ganito lang yan. I mean, I could have been partnered with anybody else na veterano rin. Pwedeng kami ni Diego nagpatuloy, diba? Pero bakit kami in management, bakit namin kinonsider si Jello? Because we see so much potential in him. Hindi lang talaga halata. Hindi lang talaga natin nahahalata today. Nakakaloka. Hindi nyo lang mahalata. Kaya may mga mababasa talaga ako na para bang, ano ba yan, hindi makasabay yung shiboli. Ay, nakakaloka. Yan. Diba? Huhu. Late ako. Ano nangyari? Basta, in other words, sumabaw si Jello. Hindi siya nag-move on. So, ngayon, ang ginawa ko, binigyan ko siya ng live deliberation. Papunta na sa exit interview. Oo. Thank you po. Tambalan ex-prangkahan. Ano? Nangayayat si Charis? Charis Pempeng. Hindi, natandaan ko kasi for a while, there was a time nung buntis ako kay Princess. Galit na galit ako kay Chris Chuper kasi yung buhok niya, Charis Pempenko. Na parang lagi ko sinasabi sa kanya, tanggalin mo yan kasi buntis ako, naiinis ako. Kasi yung parang gusto niya yata, sino ba yung ganun yung hair? Nakalimutan ko na artistang lalaki. Pero ang dating sa kanya, Charis Pempenko. Jake Cyrus na po ako ngayon. Hindi si Christopher. Si Charis Pempenko. Jake Cyrus po tayo ngayon. Ayun, Justin Bieber yata yung parang atake niya. Pero nung ginawa ni Chuper, Charis Pempenko yung eksena. This is fun, sabi ni Monday, as a Gen Z relate kay Jello, ayan. Meeting na agad, yan. Miss Nicole, usap tayo later sa office. Hindi na office, ito na yun. Office pa. Hindi po may magpatawag si boss ng office, kumbaga observe ka na muna niya and then bibigyan ka niya ng mga na mga kaliwanagan sa utak mo. 'Di ba?
May nagsabi dito. Ito din naman ang instruction sa'yo, di ba? Gen Z, Jello, represent the Gen Zs. Represent mo doon. Ang problema po kasi dito kay Jello, explain ko na rin po mga kabisyo ha. Lumaki kasi siya sa lola niya. Yan. Ang mga trip niyang tropa, Angkol Dagol. Yan. Matanda din. Oh, 'di ba? Kaya hindi maka-Gen Z eh. 'Di ba? Sabi ni Terry, parang si Konyo Bicolano, mukha ding Shiboli. Charot. Broski, oh. Pakialis po yung cup ni Charis. From Chris to Charis ka daw. Si Jello daw yung Gen Z nag-aantay matapos magsalita yung kausap. Ano sabi? Si Jello daw yung Gen Z na nag-aantay matapos magsalita yung kausap. Kaya nga eh. Ang instruction ko dito sumabat eh. Meron nga ako sinabi kahapon na nakakatawa na mali, tas umuo ka. Pakinggan mo. Ano yun? Hindi ko matandaan eh. Basta inahanap ko kasi yung video greetings natin kay Paulo Baltazar. Tapos sabi ko, may hinirit ako. Tapos tama, sabi mo. Kahit hindi Pero normal yun eh sa mga Gen Z. Alam mo ba? Na ano? Ante, kami mga Gen Z, minsan talaga naniniwala kami minsan sa inyo. Oo na naman. Hindi Pero joke. Hindi kasi parang mamaya, naniniwala kami. hanapin ko, sasabihin ko sa'yo. Tapos sinabi mo, tama. Kasi kung English yung sinabi mo doon, talagang hindi ko siguro naintindihan. Ay, nako. Ayan. So, Auntie Mi, naniner mo na mga bata. Oh, ayan. Nandadamay ka pa daw. Gen Z eh. Yun. Jello, magkunwari ka munang naiihi ka. Hindi, totoo, naiihi na talaga. Diba? Ano daw hormones tinitake mo? Yung po maganda yun. Collagen ba? Ganyan. Baka maniwala silang si Bumblebee ka. Yung panglalaki po yung ko para medyo magkaroon ng muscle. Norder ko lang po sa online eh. Check nyo po doon. Ko po sa ano ba to? Yung yellow basket. Yan. Add to cart. Add to cart nyo ha. Uy, nagpapaniwala sila. Pills daw ba yun? Pills po yun. Opo, pills. Ayan. May mga nagtatanong kapapasok lang. Ayan, testosterone. Nakadayan. Oo, dayan yung pills. Yung pang-babae. Para maging babae. Ginawa nyo na akong bakla. Ginawa nyo pa akong tomboy. Lahat na. Ang kakaloka. Binabardagol si Jello. Ayan. Palapag daw nung link. Meron po. Sige po, mamaya po. Hayaan nyo, maganda talaga yung epekto. Alam nyo dati, parang ko. Pangit yung itsura ko dati. Oo. Sana kinis ng mukha. Kahit pa paano, 2 na lang tigyawat ko. Ay, nako. Single daw po ba si Jello? Oo naman. Si Titan Jello, single na single yan. Ready to mingle. Yes. Ang tanong, ano bang meron si Jello? Ganyan. Mukha daw, nako, hindi na sila bibili kasi nakakasabaw daw yung pills. Ay, hindi. Epekto po yun ng isa kong tinitik. Yung pills po nakakatalino. Menu for today, pinapulang Jello. Magbe-Vermont na. Happy long weekend. Happy long weekend po sa inyo mga kabisyo. Sana po lahat meron po kayong sana lahat pala pati kami may long weekend. Wala ka tayong long weekend. Wala tayong long weekend. Pagsisilbihan at maglilingkod pa rin po kami sa inyo. Naks. Umulan, bumagyo. Kahit sabaw si Jello. Kahit sabaw po ako. Pagtsagaan nyo na muna po ako. Tatalino ulit ako. Tatalino din yan sa tamang panahon. Shoutout sa mga nakatutok sa atin from Upper Bikutan, Taguig. Yan. Thank you po. Thank you. Yung sa kaba mo, inasid ka na. Ay, wala pa naman. Hindi pa naman nangyayari, kabisyo. Na inasid ka sa sobrang kaba. Naranasan nyo na ba yung kabisyo, yung mga ganitong sabaw moments? Sige nga, kwento nga kayo ng mga sabaw moments ninyo. Yan yung dahilan kung bakit nag-trending yung message, yung yung post ko eh. Kasi normal po talaga yung sabaw. I mean, it happens. Pero nagiging abnormal siya kung everyday. Ibig sabihin may kailangan gawing paraan.
Sabi ni Blue Sky, no sugar coating. Goods yan para sa'yo, Jello. O hindi daw ako nag-hi kay Princess. Hi, Princess! I thought you're in class, my love. Hello, Princess. Hi, Prince! Hello po. Ayan, no? Kitnam, seryoso. Ayan, no? Kitam, sineryoso. Yan. 'Di ba? Laki daw ng epekto sa'yo ng iniinom mo, nakakalusaw ng Lusaw na Jello na siya. Ang galing. Ang galing. Alam niyo mga kabisyon, nakakatuwa kayo. Napakatataba ng utak ninyo. Ako lang hindi. Nakakaloka. Happy birthday kay It's Me, Gia. Happy birthday. Totoo naman na pag laging may brain fog, pa-check up. Oo, kailangan yan. Sa akin din, hindi ka nag-hi, Nicole. Oh, no. Ian. Hi, Ian. Huwag naman sana mabanlawan. Okay na yung sinabon, wag na mabanlawan. May, hello po. Happy listening and watching right now. Thank you. Yung may report ka sa work pero ang brain mo pa weekend na. Oo naman. Ganun tayo kapag ka Friday. In-example na ni Jello yan. Shay ay watching from Australia. Huy mga tambalanista, mga kabisya natin sa Hong Kong Magkita-kita po tayo dyan ha. At syempre mga Libre nyo kabisyo. kami. At syempre mga kabisyo, nga pala naalala ko ante, na meron po pala tayong bagong podcast na pwede po nila mapakinggan. Ano? Bagong video po na mapapanood ninyo. Bago po video, tsaka audio na mapapakinggan at mapapanood ninyo sa Spotify. Ayan. First episode na Mahiwagang Burnay, ang ating podcast. Sabi mo podcast. Okay. Podcast. Yan. Podcast. Yan. Ang mga kwento na Mahiwagang Burnay, ang pinaka-nakakatawang horror podcast. Yan po ay mapapanood at mapapakinggan nyo na po sa Spotify, YouTube at syempre sa Spotify, YouTube and Apple Apple Podcast. Humihina ba yung audio? Hi! Shoutout kay Mama Janet! Hello po, Mama ng Janet! Port of Manila. Shoutout. Good morning! Magandang umaga pa po sa inyo. Salamat. Lulubog na po si Titan Jello, Miss Nicole. Hindi po, kabisyo. Hindi po. Ako diba? po ay Hindi, tayo. alam nyo po, Jello, we have to continue to be imperfect. Totoo. Dapat imperfect lang tayo. Wag mong, kasi they loved me because of my imperfection. So, they loved the tambalan because of the nakakatawa yung imperfection. So, pagka nagkaroon ng pagkakamali, let's laugh about it. Kaya nga, pag halimbawa, ini-interview kami, tinatanong kung, ano yung parang dahilan kung bakit kayo pumatok. Kasi natural lang para ka lang may tropang ka lang nakausap. Ganon lang tayo. Ganon lang. Shoutout sa San Agustin Transport, biyaheng Tagaytay, PITX, naka-tune in sa atin. Thank you so much. Tsaka wag kayo umasa na magiging perfect ako. Dahil ang dami ko talagang kapalpakan sa mukha. Pero alam mo kung sinong magbibigay sa atin ng magandang balita. Si Mama Janet Amparo. Shout out natin ulit. Si Mama Janet Amparo. Mangangaroling tayo dyan para meron tayong pang tour sa Hong Kong. Mama Janet! Para sa'yo, Ma'am Janet. Pwede ka ba namin gawa ng kanta, alayan ng kanta para sa'yo? Kasi kailangan po namin ng pera. Ma'am Janet, kailangan nyo po ba yung sa mga event ninyo yung lumalabas na may dito? Yan yung may... Ayan. Ganyan. Yan. Tinit. Ay, pwede ba yun? Ano gusto mo? Wait lang, tanungin muna natin. Wholesome o hindi wholesome? Wholesome o hindi wholesome? Kaya po namin yan. We are, nag-a-adjust kami kung ano ang gusto ng client. Yan. Kasi po, baka nakapunta po kami ng Hong Kong pero wala po kaming pangkain pagdating doon. Oo, yan. Flexible daw. Flexi. Ayan, Very good. Apo, Versa po kami. Versatile. To the top, to the bottom, to the left, to the right. Versa is correct. Tama. We are Versa.
Pak na pak daw yung galawan mo. Ayan, oo Ganyan, naman. oo, syempre. syempre. So, she Bumblebee, macho dancer. Ano na ba tawag ngayon sa macho dancer? May mga naririnig Macho dancer ako na kasi yung yun, tawag ko pa namin eh. Hosto, ganun. Hosto, oo nga, hosto. Pero medyo luma na rin yung hosto, Luma na rin ba yun? Adonis, hindi. Hindi, pangalan Adonis po yung yun. pangalan ng lugar eh. Gigolo, ano rin po yun eh. Hosto lang din nga, yun pa rin. Oo, hosto. Yan, Sample okay. just pambaw. Go Boys daw. Ganun. Oh, di ba? Meron ditong fanatic si Male Mon entertainer daw. Male entertainer. Yeah. Okay. Hosto pa rin. Alter. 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 Alam mo, mamadalas ka dun ha. Alter. Ate, alam mo ha. Okay, ganon. Jay Silva, yun. Hello po sa'yo. Macho dancer or influencer na thirst trap. Hindi ganun nga. Okay. Bongga na bago na pala. Oo. Titan pala. Titan. Tawag daw, Titan. Titan. Shoutout dun sa, sinasabi ko sa'yo, yung mga nakatutok ngayon. Naku, sinasabi ko sa'yo, kailangan natin ng bigyan ng isang masigabong palakpakan dahil si Rogelio Mutok Jr. Nandyan? Ay nandyan. Nandyan ha? Oo, nandyan siya. Ano ba? Adlib na ba ako? Wala pa. Wala pa ako. Oo. Nandyan, nakatutok. Naku, ito rin yung dahilan kung ba't makakapag tayo. Ano ba yan, boss? Ayan. Yan. Shoutout po sa'yo, Sir Rogelio D. Matok Jr. Ayusin mo, Mutok. Mutok Buddy, si Buddy yan. Buddy. Yan, nickname, Buddy. Buddy, napakapogi mo talaga, walang papantay. Lahat sila pwedeng mamatay kapag ikaw ay wala na. Ako. Sige. Lakasan mo. Ayan. Sige. Boss! Listen up, come on! Nicole Yala! Napaka-pogi mo talaga, Rogelio Mutok Jr. Ikaw ang aming Lodi. Loves na loves ka namin. Alam mo ba sa darating na January, ang Love Radio pupunta sa Hong Kong. Wala kaming pocket money. Ang galing! Manang ako sa'yo! Ang talino! Ang talino! Tingnan mo? Ang talino! Sandali lang kailangan ko lang po sabihin na between the two of us, si Jello po yung rapper. Ang galing! Tingnan mo, tara kain. Yay! Kailan yan? Pero, buddy, seryoso talaga kami. Wala po talaga may Okay, total naman nandito na po tayo dun sa real talk, no? Background music na malungkot. Nasa background music na malungkot, ayan. Teka lang, baka mag-ano, ano oras ang ko? Tagal ba mo? Sige, Endo. gawin na natin ito, boss. Kailangan ito, boss eh. Teka lang, boss. Ayan. Mahal pa rin kita kahit sabaw ka, sabi ni Eric. Mahal ka pa rin daw niya kahit sabaw ka. I love you so much. Ayan. Alam mo, antay dito, totoo lang, wala talaga pocket money. Wala po kami pocket money. Ang lungkot. Alam niyo po, sabi namin gusto lang naman po talaga namin mag-Hong Kong. So, kinailangan pa po namin maghanap ng travel agency na bibigyan kami ng bonggang discount. Shout out Teen Ventures. Salamat sa pagtupad sa aming pangarap kagabi nung nakita ko yung ticket namin papuntang Hong Kong. Sabi ko, matutuloy na po talaga pero wala kaming pocket money. Sumukas. Kaso wala. Bakit? Wala kami bakit money? Sir Rogelio, matitiis mo ba na? May pag-ticket kami na Hong Kong. Pero wala po kami kami dun. pagdating namin doon 4 days, 3 nights. Gutom. Nanginginig sa gilid ng Disneyland. Walang pangkain. Nakatingin sa mga mayayaman. Buti pa sila. Nakakain ng popcorn kami, wale. Paalala. Mga tambalanista sa Hong Kong. Utang na loob. Pakainin nyo kami dyan. Please. Anyways, ganun lang po. Shout out. Shoutout po sa inyo. Shout out po. Okay, Pero, okay. no joke po yun.
Kailangan po namin ng pang-pocket money. Asan daw yung luha? Wali, absent. Dapat pagka ba may luha, mga kabisyo, may pera, kasi gagawin po talaga namin alang-alang sa pocket money. Oh. Ay! Hello po. Hello, Ma'am Nikki. Ayan. Po, admin po ng Janet Amparo. Ayan. Paano, yung parang papogi. Ayan. Uy, nakikinig ka pala at nakatuto ka sa amin, Nikki. Morning sa'yo Kamusta ka? Nagkape ka na ba? Gusto mo kape tayo? Very good. Alam mo, minsan lang ako magsabi ng I love you, pero gusto kong sabihin sa'yo na, tara, kape tayo. Janet Amparo. Mama. Para sa ito. Ang hirap po kumita ng pera. Ang hirap! Ganito po talaga ang pagiging DJ. Gusto nyo maging DJ. Yan. Ay, nako. Uy, ano na? Bakit humihina daw yung audio? Sa atin ba yun? Kanino yun? Parang kanina ko pa nababasa, Oo. Boyet. Yan. Nilako si Jello. Oo, nilalako ko yan. Nilalako ko yun si Jello. Nilalako ko si Kim Chino. Pag mga pangmalakasan, Kim Si Kim Chino Chino yan. Parang, Kim Chino, ikaw na yan. Labas-labas Si Mahal tayo na yun, dyan. si Mahal. Si Mahal na yun. Tapos ito si Mahal, ito si Kim Chino, hindi gaganon yun eh. Walang gagawin yun, gaganon lang yun Tapos wala na, natunaw na lahat. Wasak na. Wala na. Na-rape niya. Sorry. Ganon. Ganun po kalakas yun si Kim Chino. Ako po, wala. Kailangan ko Lakas. po. Oo, ganyan Si Kim Chino, lakas na. Ganon lang. Tapos na usapan. Papapungay niya lang yung mata niyang chinita parang. Ganun lang. Tapos ang mga pinapakita lang nun ng Kim Chino, bali-balikat lang. Minsan pinapakita nun, mga pata-pata niya lang. Di ba may mga ganun siyang shot Ang galing niya, no? Ang galing eh. Alam niya Ay, naku, nakakalurky. Ay, no. Ayun. O yan baka ako na. Parang naririnig ko na yung boses ko After that, White Rose. Tapos, ako na. Sa minuto, mahigit pa, boss. Mga kabisyo, mamaya po mawawala po kami onte. Mga 1 minuto lang po. Hindi dahil iniwan namin kayo kayo. Kundi dahil, diba? Kailangan po dahil. namin magtrabaho. Yan. Pero hello, Nikki ng admin po ng Janet Amparo. Maraming salamat po sa pakikinig at nag-e-enjoy po kayo sa amin. Opo. Tapos, hindi po yung joke Mama Janet, Buddy, Nikki, hindi po yung joke. Hindi po. Alam niyo po, talagang pinilit lang talaga namin tong Hong Kong trip na to, tapos hindi namin alam. Sabi ko, kailangan meron tayong funds tapos lalagay natin yung funds doon para meron tayong pang tour, guys. Pero shoutout sa Tin Ventures. Shoutout po. Shoutout, Miss Tin, sa Tin Ventures. Hello Inang, po. maraming salamat po sa Goldmine Rice. Thank you, Goldmine Rice. Mawag nanay ko sa akin. Ang sabi? Ano ka ba? Wala ka na ba talaga nagagawa mabuti? O, diba? Ma'am, Teka lang! Teka lang, Mami Goldmine. Bait mo talaga correct. na. Anong gusto mo? May sabaw na pagkain mag-uwi mo? Alam mo, Goldmine Rice, nagbabati kami ng nanay ko. Oo, diba? May sako na naman kami ng bigas mula sa Goldmine Rice. Favorite rice namin yan, ang Goldmine. Shoutout din po si nanay ko Ang tagal na natin hindi nagkikita mga 2 weeks o 3 weeks na yata. Talaga hindi ka nakakauwi. Saan ka umuuwi? Hindi po kasi Ayun! Nahuli na po! Nahuli na kung saan umuuwi. Hindi umuuwi. Charas. May ginagawa po siya ngayon. Ano na? Kay Di pa? Lourdes. Hello po sa inyo. Ayan. God bless po. Wait lang po Iba po yun, di ako yun. Si ano yung pogi yun. Ba't daw kayo nag-iwalay ni Bea?
Nagsulat ka daw, hindi naman daw nabasa. May audio na? Ayan. Pero seryoso po kami sa ano ha. Seryoso po kami sa Hong Kong. Inilaban talaga namin yung Hong Kong. Opo. Mga boss, kung may mga gusto po kayong pagawa, handa po namin gawin yan para po Para sa pera. Opo. Para may pocket money po kami. Para po magka-pocket money po kami, ha? Oo. Hindi po totoo po yun. Kung gusto niyo po tumambling ako, marunong po ako tumambling. Yes. Di ba? Oh, tingnan mo nga, nakapag-rap ako nang wala sa oras kanina. Oh. Galing mo dun. Tinapos mo yun. Tinapos ko sa pocket money. Yan. Diba? Sagot ko na po ang headband nyo sa Disneyland. Uy, mahal yun! Totoo Yay! po? Sino nagsabi? Suotin namin. Sabi ni Gracie. I love you, Gracie. Totoo. Naghanap daw sila ng mason. Meron po kakilalang mason. Yung nag-ano po talaga. Nagmamason? Meron po. Entertaining ko siya. Hello po. Hello po. Ayan. Hoy, grabe yung tanong ni Wafi, oh. Gumagawa ka daw ba ng bata, Jello? Gumagawa ba ng bata, Hoy, Jello? pang pocket money. Ay! Gagawa ng bata pang pocket money. Wafi, Oh. gusto mo ba? Hindi, madali naman tayo kausap. Oy, set daw tayo ni Buddy ng dinner next week. Thank you. Boss Buddy. Thank you. Thanks ang Hindi, popo. parang nararamdaman ko, boss, dun sa next week na yun, abot niya na. Abot niya na agad. Opo. Parang advance, Opo, no? nararamdaman ko lang, boss. Hindi, totoo po Ako Parang meron kang vision. Oo, Malakas yung pakiramdam mo na Opo. ito na yun. Sir Buddy, anong gusto mo? Love Radio t-shirt pa yung dadalhin Oo. ko. Ilan? Ilan? Anong color? Anong color? Lahat ba ng statement shirts ng Love Radio team? Siyam yun. Dadali natin. Sige, Oo. boss. Sir, Rogelio po. Yan. Si Buddy. Tutok Yan. Buddy, maraming salamat po. Ngayon pa lang po, nagpapasalamat Yan. po kami Yan. sa lahat po ng binigay. Ng iyong mga kabutihan. Actually, pwede rin namang ang dinner natin, fishball, kasi tapos yung igagastusin natin sa buffet, kunin na lang, cash na lang namin. Marami. Pwede. Opo. Di po kami I love you po, Sir Buddy. Alam mo, minsan lang po ako makakilala ng mga ganyang tao. Di ba? Sir Buddy, I love you. Thank you. Salamat! Ako dun sa Keniki. Yan. Alam natin yan. Daan po kayo sa SG, libre kayo ng Universal Dali. Pag kami talaga pumunta ng SG, ha? Huwag mo kami Inumpisahan. hinahamon. Oo, wag mo kami hinahamon, 'di ba? Cute kasi ni Titan Jello, sariwang-sariwa. Si Christopher kasi medyo may amag na. Oo, hindi! Hindi ganun yun. Hindi, wag ganun. Kasi kung inaamag si Chuper, dahil ka-age ko siya, may amag din ako. Hinahamon niya daw tayo. Next stop namin ang Singapore. Yan. Ayan na. Maganda na tayo sa ere. Ko pa lang sa umaga, sumasaya ang gising ko pag naririnig ang boses mo. Pagising ko pa lang sa umaga, kwento mo ang hanap ko, bumubuo ng araw ko. Tambala na! Nicole Diala at Titan Jello! Magandang morning! Let's go mga Gen X na nilalamig ang mga buto-buto at mga kalakalamnan! And shoutout din po sa lahat ng mga Gen Z natin na nakatutok ngayon, sa mga baby boomers, sa mga millennials. Ano ba? Sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ng mga bata, matanda, lolo, ate, kuya. May ipinawala! Tsaka. May jowa. Yan. Maitim ang singit. Oo, Yan. ano pa? Lahat po kayo represented. May hadhad! Kasama na Good po morning. kami. Good morning! Yo! Kasi, nakipagsiksikan, dikan na naman ako sa pila na jeep. Iba ang aming trip, pare, has kaming duit. Utak, sobrang bilis, iwan sa aming panis. Ito na ang makabagong tambalan. Boom Panis!
panis kayo Ayun, oh, sa diba? mga lutang moments Yan. ng mga tao, Oo. 'di ba? So the other day, nag-post ako ng lutang moment ko kung saan ni-reenact ko yung moment na naiwan ko sa gas station yung asawa ko. And grabe, nagulat ako sa 4.9 million views. Maraming natuwa. At maraming natuwa kasi maraming relate. Totoo, marami kaming sabaw. Correct. Totoo yan. Marami talagang sabaw moments po tayo mga kabisyo. Tunay. Yung mga eksena nga para sa mga Gen X, sa mga baby boomers. Meron na nga po tayong pillbox. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, AM, PM. Binuksan. Kinuha. Okay. Ininom. Okay. Pagkatapos nag-isip kung ininom ko na ba. Ganun kasabaw. Grabe, Pumasok no? sa isang room. Nakalimutan ko ano ang dahilan kung bakit ako nandoon. Yan. Iba't iba po talaga tayo ng mga sabaw at lutang moments. At napapatunayan natin dito, Ante, na hindi lang matanda. Correct. Hindi Grabe. Grabe no. Hindi lang matanda. May pagturo talaga. sa'yo. May pagturo tsaka may pag-stress. Hindi lang matanda. Okay. Oh, Hindi totoo lang may naman. edad o hindi lang Parang hindi bata. ko rin sure yung may edad. Okay. Diba? Oh, tanggap naman namin. Matanda, oo. may edad. Amoy cabinet. Oh, Ang diba? nakakalimot, pati rin kami mga Gen Z, kami mga bata, nakakalimot kami. ba? Meron. Meron May ba? mga sabaw moments kami. Alam ko yan. Di ba? Na lalo na kapag ganito yung araw na Friday na. Pa-Friday. Tapos Naku. ganito yung panahon, Oo. malamig. Nakaka-brain freeze di ba? Sobra. Ganon. Pero kung ang eksena ng brain fog mo, brain fart mo, ano man ang tawag, lutang moment mo, ay paminsan-minsan, I think that's okay. Tama. Kasi maaaring dala ito ng stress, Tunay. maaaring dala ng pagod, dala ng haggardness, di ba? Pero kung ito po ay araw-araw na nangyayari, Tama. di ba? Napagkamalan mo na yung abo ng lola mo ay paminta at yun yung nilagay mo. Yun na, binudbud mo sa sinigang. At Oh, least. At least. Kung saan ka nagmula. Ayan, di Kung ba? ano yung nananalaytay sa yung dugo. Diba? Kinain mo. Oo, at least safe. Kasi Safe. lola mo Lola naman yun. At least kilala mo. Totoo. Hindi ito abo ng ibang tao. Di ba? Pero totoo yun eh. Kung everyday na po ito nangyayari, na lutang, to the point na napapahiya ka na sa trabaho, Tama. napapahamak ka na, kasi Tama. yung mga tipong sumakay ka ng jeep, tapos hindi mo alam kung saan ka pupunta. Totoo. Di ba? Meron ako nabasa eh. Parang sumakay siya ng jeep, may pumara, sumama siya dun sa tropa kahit hindi pa siya dun bababa. I think okay lang yun. I think lang okay lang yun kung paminsan-minsan. Pero kung lagi, nasasakay ka ng jeep tapos hindi mo alam kung anong pupuntahan mo, or sasakay ka ng jeep tapos bababa ka kahit hindi mo pababaan, aba, kailangan mo na yan mag-brain exercises. Ang Tama. kagandahan po sa social media ngayon, maraming po tayong makukuha ng mga libreng tips, di ba? Tunay. Para mas lalo pa nating patatagin, paigtingin yung ating brain. Tunay. Para hindi naman tayo Sumabaw. forever sumabaw. Tsaka Ante, sa akin ang laki talaga ng factor na wala ka talagang pera sa bulsa, dami mong Ay, iniisip. oo, nakakalutang talaga yan. Problema ka sa trabaho, sa relasyon, Ay, walang totoo. bumibili sa iyo ngayon, Friday na Friday, Correct. walang sumasakay pa sa iyo ngayon sa booking. Correct, totoo. Diba? Hindi Yan ka, yung hindi, sabaw eh. nakakasabaw din yung nag-prepare ka bago lahat, Tama. underwear mo, tas hindi natuloy yung booking. Yeah. Iba So, yun! hindi, pero Totoo yun. totoo din. Kumbaga, Nakakasabaw. in other words, valid naman yung mga sabaw. Ang sa amin lang, ang sa atin lang, 'di ba? Wag lang po talaga lagi. Tunay. At maaari kasing yung sabaw na moment can be an indication na merong medical problem. May mali na sa'yo. Oo. So as a doctor for today, Okay. I think ang kailangan mong inumin ay 3 tabo ng tubig baha. Sabayan ng 2 budbud ng Yan. tubig kanal. Oo, bumugin. Mumugin, prut, iluwa. At pagkatapos iluwa, himurin. Nakakaloka. Hindi, pero pa-check up po ha kung laging sabaw mga kabisyo kasi hindi po talaga ito maganda. Tama. We all have our sabaw moments mga kabisyo, pero ang mahalaga naman po paano po tayo babalik o magbabounce back mula sa pagkakasabaw na ito. Isang Tama. malaking check ng pink na ballpen. Sa lahat ng mga kabisyo natin na ganitong oras natutuwa kasi online class na naman. Alam mo, yung online class na yan, sa totoo lang, for me bilang
pinagdaanan ko talaga yung literal na pupunta ng library, Okay. nagre-research talaga. Sabi nga ng anak ko kagabi, kung Mom, our librarian said, sabi ng librarian namin na noong araw daw, before, gumagamit daw kami ng library card. Naabutan mo ba yung Tama, library oo card? naman. Oo. Inabutan ko naman. Pero hindi mo na naabutan yung tinatawag na Dewey Decimal System. Ay, hindi ko na alam yan. So, meron yung may mga ganyan na mga eksena dati. So, yan yung mga bagay na talagang luma, masarap lang balikan, 'di ba? Sarap maalala. Masarap maalala, pero nakakatuwa kasi ngayon nagbago na din talaga. Totoo. So good morning po. So sa mga nag-online class, yan yung iniisip ko dahil nanggaling ako sa panahon na library card, Dewey Decimal System, panahon ng film, cassette tape, VHS, Betamax, 'di ba? CDR King, ganyan. Oo. Na parang feeling ko yung online class is something na parang effective pa ba 'to? Nakakapag-aral ba talaga yung mga estudyante? Ang dami kasi ngayong synchronous o asynchronous na tinatawag Tama. kasi nga maulan ng panahon. Alam mo, effective siya eh. Tsaka malaki rin tulong sa mga magulang na nababantayan nila yung anak nila sa bahay. Nakikita nila kung paano ba nag-aaral at nagagabayan nila. At kung nag-aaral at nakikita din ng mga magulang, di naka-on, Zoom. Tama, Naka-on, online class. Okay. 'Di ba naka-on din yung YouTube? Tama. 'Di ba naka-on din yung tapos dadating si nanay, minimize, 'di ba? Ibababa, exit. Gawain. Sabi naman ng mga ibang kabisyo natin, hindi daw lahat nababantayan. Tunay naman eh. Totoo din. Mahirap kasing bantayan din eh. Tama. Tsaka iba din talaga, meron talagang, hindi naman po lahat dito sa Pilipinas pantay-pantay yung level ng internet. Tama. So maaaring maganda yung internet connection ni teacher. Tama. Pero yung mga estudyante, hindi maganda yung internet connection. At hindi lahat ng estudyante, meron po silang device para Correct. maka-online. Totoo din. Kaya salamat po dun sa mga mga mayor natin na nagbibigay po ng mga tablet, mga gadget. cellphone. Yung isa nga, parang nalito yung isang mayor eh. Yung tablet na binigay, yung pangsakit ng ulo. Mali! Mali yun, mayor! Mali, mayor! Pang online, control mo na naman. Imbes na tableta binigay mo eh. Nakakalurk eh. Pero Oo. bukod dun sa mga estudyante na nahihirapan dun sa mga online class, gusto ko lang bigyan ng special shout out din yung mga teacher na natutunan na nilang gumawa ng presentation deck. Tama. Natutunan na nila yung mga tinatawag na share screen. Totoo. Natutunan nila yung mga salitang mga annotate, mga ganong Oo. klase mga eksena na itong mga to ay mga, yung iba baby boomers yung iba mga Gen X. Kaming ako yung Gen X na bata, pero ako yung Gen X din na nung time na bago ako mag-graduate, saka palang ini-introduce ang PowerPoint presentation. So, ibig sabihin, hindi ko talaga siya galawan. Tama. Kaya shout out dun sa mga teacher na hindi nyo po galawan yung mga ganyan, pero pinipilit nyo po makagawa ng presentation na maayos para sa inyong mga estudyante. Mabuhay po kayo. Sana po tumaas po ang sweldo ninyo. Yan ang Tama. wish natin talaga para sa mga kabisyo natin, mga teachers. Mahal na mahal po namin kayo at maraming salamat po. Sa inyong serbisyo. Tunay. Naku, kung ako lang talaga mayaman. Kung ikaw mayaman, anong una mong ibibigay sa mga teachers? Sa mga Yan. guro? Aha. Siyempre yung sahod, bibigyan ko sila ng magandang sahod. Correct, mataas na sahod. Tama. Yung mga tipong kaya niya nang ilibre yung kanyang buong Yun. klase. Ay, class, parang nararamdaman ko stress kayo today. So, tara, kain tayo sa Paris. Tama. Tsaka Parisan. Tsaka bibigyan ko sila Oh. magagandang sasakyan. Ayan, totoo. Para hindi sila nahihirapan. Oo. Ganon. Pagka ganito na maulan, tas kailangan pa rin nila pumasok. Ganyan. Tunay. O, diba? Yan yung mga pangarap natin para sa mga teachers. Yarn. Pero we really appreciate you, mga teachers. At dun sa mga estudyante na parang ilang linggo na nag-online class, parang feeling hindi na natututo. Tunay. Okay lang yan. At least merong online. At least may online. Para sa akin, Totoo. at least may online. Yun naman din yung nagawa ng pandemic sa atin na-establish yung tinatawag na online class. At least kahit papaano, meron pong pamalit doon sa regular. Ayan. Mabuhay po kayong lahat at happy long weekend po sa inyo, mga kabisyo. Happy long weekend. Salamat po sa pagtutok sa tambalan. At In lagi case- lang po kayong Correct. tumutok. Oo. In case you missed it, we just launched our kwento na mahiwagang Burnay. Ang horror
podcast, horror comedy podcast. Oo, yan. yan. Available on Spotify, Apple Podcast, and YouTube. Yan Yan. Nilaunch na po namin yan mga kabisyo. Kaya this weekend at any given time, pwede nyo po mapakinggan yan. At tuloy-tuloy po rin ang Kumikinang na Tambalan podcast on Spotify mga kabisyo. So, Muli! antabayanan nyo yan. Mga kabisyo, maraming salamat po sa mga driver, sa mga tindera, sa mga sumasakay po ngayon. Correct ka. Nakatutok sa atin, mga Nakatutok. health workers. Yan po, gwardiya. Correct ka. Yan na. Ano Shout pa? out po sa inyo. Sa mga yaya. Yan. Thank Ano you pa ba? po. Kay ante. Pinagagaan nyo po ang buhay naming lahat. Kaya gusto lang po naming ibigay aming appreciation at shout out kasi wala naman po kaming perang pambigay. Tama. Diba? At least, ma-shout out lang po kayo. Yan. Mga health workers, mga nurses, mga doctors, lahat Tama. na nasa medical industry na tuloy pa rin ang laban kahit umuulan. Shout out po sa inyo Kung lahat. nalulungkot kami, kasama ka ang 90.7 Love Radio at ako naman po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At ako naman ang kumikinang ina mo, kumikinang ina niya, kumikinang ina niyong lahat na si Nicole Yala na nagpapaalala. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman ang iba. Yo! Lower! Lower! Oh. Lower! Oh, may Ayun tumunog! na! May tumunog! Hindi na naka-up. Ay. Hanggang doon na lang. Oh. Pakialalayan yung ante! Oh. Pakilalayan yung ante! Oh, ito. Hello po sa inyo. Si Teacher Kim, listening to Tambalan while online class. Ang ending ko ano-ano lang sinasabi ko. Hoy, teacher! Uy, wag po nyo kami pakinggan ng kung ano-ano. Yan. Salamat. Nakaraos itong... Lord, thank you. Kumusta po ang ano? Alam mo, may yung mga trentahin, parang ang bilis nyo pong napagod. Napapansin ko meron ng mga trentahin na mga content nila yung na sila, nanginginig na ang tuhod, yan. O, basahin natin to Boyet Seymour, yung kay Earl Eric Baladad, kasi ito ay teacher. Ako na bilang guro, hindi sa lahat ng mga mag-aaral ay effective itong asynchronous class. Naapektuhan ng kanilang pagkatuto. Yung iba dyan, inaasa sa mga kamag-anak na isagot ang mga activities. Meron dyan, gumagamit ng AI para maging perfect ang score. Pero sa face-to-face class, hindi masagot ang pinaka-madaling tanong. Totoo yan. Totoo yarn. Shoutout mo ko! Or itatapon ko to. Alin? Hi, Prince. Shoutout Anong po sa itatapon inyo mo? Shoutout po. Shoutout po sa mga gurong nakatutok sa amin ngayon na nakikinig at nakasubaybay po sa amin. Mahal na mahal po namin kayo. Sabi, bilis ng araw, yung mall na napuntahan ko kahapon, nagde-decorate na. 2 weeks ago. I think pagpasok pa lang ng August, nung pagpunta ko sa Landers, may binibenta na doon na yung Oishi, yung wee bag ba yun, na pang Pasko. Yung 100 pesos pag Christmas, nandun na nilabas na nila. Meron na, no? And this is itong weekend na ito is the last weekend before September. Alam mo naman, na pagtapak ng September, Pasko na sa Pinas. Yan. Marami po talagang pros and cons ang online class, either sync or asynchronous. Totoo yan. Shoutout po Darren and Janelle for the duty kahit bumabagyo. Galing kay Mark Bacayo. Ingat po kayo. Hello kay Miss Ava from Dingalan, Aurora. Hello po. Kahit nga naka-work from home, nagbabrowse at nanonood din sa inyo ngayon. Maraming salamat po sa mga kabisyo natin. Diba? Hindi na ako nakakilos talaga pagkakita ko nung live ninyo. Nostalgic ng boses ni Ma'am Nicole. Thank you. Maraming salamat po. Yan. Basahin din natin to. Teacher din to. Si Rogelio Pagdanganan Clara Jr. Ang sabi niya, magandang pakinggan ng online class pero hindi masyadong effective lalo sa amin sa public school dahil hindi lahat ng bata ay may Seymour. I think ang sinasabi niya, hindi lahat ay may access. Yan. Ayun, hindi lahat ng bata ay may access sa technology. Yun totoo. Yan. Set mo na daw next week ang kain. Set na daw kay Buddy. Buddy. Saan tayo ang popo? Sa ulit? Hilton.
Uy, Sarap dun. si Hatton lang po yung alam ko. Hilton na, makakapunta na ako Si doon. Anli Wine. Ayan oh. Hello po. Shoutout kay Dolores Moje. Pero totoo po ha, wala kaming pang-pocket money. Tambalanisa since 2007. Hindi, Nararamdaman ko. nararamdaman ko rin may mga tambalanisa tayong itatawid tayo sa tagumpay. Marami talagang tutulong sa atin. Dahil ito yung kalagayan natin ngayon. Oo. True. Hello sa BJMP Mimaropa. Pabati po si JO4 Annabel Rosco. Hello si po. Ma'am Yenny Verse daw, magbibigay daw sa atin, no? Present daw. Sino? Eh, si Ma'am Yenny, present. Sabi kasi natin, kailangan natin ng mga donasyon. Si Ma'am Yenny Verse. O, baka naman, Ma'am Yen. Nasaan si Ma'am Si Yanni? Boss Yen. O, Boss Yen! Hello po sa'yo. Boss! Boss Yen! Boss Oma! Sob Oma! Ikaw ang aming Lodi. Bata mo kami. Yen! Yen! Oo. Alam mo naman, Boss Yen, baka naman. Mga naman po, Oo naman, Boss Yen. Maramdaman namin kung gaano kakalakas. Ayun Pero pala. pag pumunta po kayo ng bank account daw. Ay, teka lang. Saan se send? Totoo ba yan? Saan se send? Dali na. Sige, Ba't malakas to? Anong meron sa kanya? Yenniverse? Ito ba yun? Pag pumunta ka ng Bacolod, boss, Mm. may hotel ka na kagad doon. Ah, talaga ba? Pag Tapos pumunta- ilang kaleya cake. Yan. Yan. Oo. Ayan po, bank account daw si boss yan. Naku, sana all. Sana all. Natanggap ba kayo ng Apple Pay? Apple Pay, Buko Pay, Ube Pay. Kahit ano. 5 box daw ng kaleya. Kailan mo papadala yung kaleya? Oh my gosh, I'm so excited. Excited na ako sa kaleya cake. Pero pwede mo namang hindi na mahirapan magbitbit. Cash na lang. Charot. Padala mo na lang. Si boss yan eh. Boss Yanni. Yanniverse. Oh, ano? Bukas papadala mo na? Uy, okay. Si DJ Shin, dadalaw daw to sa atin. Meron daw siyang Dolores Kakanin. Thank you! Maraming salamat po. Salamat. Kaboses mo daw si Chuper. Parang nabuhay talaga ulit yung tambalan. Maraming Oo. salamat po. Kahit po mukha po akong shibuli. Diba? Shoutout kay Kuya Edgar Yumang, papasok ng McDonald's Commonwealth. Uy, hello po sa mga taga McDonald's. Dati ako nagtrabaho crew. dyan. Crew ako ng Oo. McDo. Nag-ano ka ba? Nag-mascot? Hindi. Yan Ay, ang hindi. pinangarap ko kasi yung lahat kami ng magkakapatid, nag-McDo kami. Nag-McDo. Yung kuya ko nagmamaskot, napakagaling niya dun sa pagmamaskot. Talaga. Sino siya? Siya din ba si Grimace? Oo. Oo, tsaka- lagi naman si Grimace eh. Yun ang lagi. Yan. Shoutout po. Shoutout sa mga taga-McDonald's. Laking McDonald's kayo. Oo Baka nga. naman McDo, pula Baka to. naman po magpaano pa kayo ngayon na sausage McMuffin. Oo. Ante at baka kailangan nyo. Gen X just Gen Z na commercial Oo. ng McDonald's. 'Di ba? Sige po, ililibre ko na po yung song ko. Nagagamitin namin tsaka yung song po ni Nicole Yala para magamit ninyo. Birit. Na birit. Huwag mong kakalimutan birit yung kanta ha. Kapag kinuha nyo po kami, ganon. may mga song na po kaming kayang i-offer sa inyo. Libre po yun Oo. Libre yun 'Di ba? Paparapapa. Uy. Love ko to. Ganon, 'di ba? Love ko to. Simula noon, hanggang ngayon. Yan. Paparapapa. Love ko to. Yun, ganito yung unang linya. Ganon. Simula noon, 'Di ba? hanggang ngayon. Ayan. Paparapapa. Love ko to. Yan. Tapos sabay magra-rap ka. Paparapapa. Papapa. Love ko to. Makdo. Ganon. Ganyan. Yan. Thank you. Parang gusto na pong... Oy, ano ba? Kaloka. Parang gusto ko Ay, mag-share siya. na maglagnat. Gagi, wag, ganon. No. May kukuha daw ba ng cake sa airport? Seryoso si Yanniverse. Wala kaming kukuha ng... Daddy, pwede ba natin pick upin yung cake sa airport? Oo, Papadala daw siya. Ilan yan? 5 piraso? Favorite natin yung kaleya. Nakatikim ka na ba ng kaleya? Cake? Hindi po. Naku. Mapapaungol ka sa sarap. Uy, gusto ko yung umuungol. Oo, mapapaungol ka sa sarap. Yan. Mapapaungol ka. Mapapaungol ka sa sarap. Ganon. Paparapapa. Love ko to.
nako. Diyos ko po. Alam mo, ang prayer ko talaga, Lord, bigyan mo po talaga ako ng karagdagang lakas. Marami kang lakas. Na iba na palang lyrics, ganon. Doon pa rin ending. Oo. Hindi, totoo po, boss. Tingnan mo. Kasi tingnan mo, favorite ng asawa ko din ng Kalea eh. O, kaya nagtatanong siya, when? Totoo. Madam Yen, totoo po ba, Madam Yen? Oo, when? Totoo yan, si Boss Yen yan eh. Dong, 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 digi, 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 dong, digi, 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 dong, pakitong, kitong. Alimang, mali! Hindi, Gen X, Gen Z eh. Dong, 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 digi, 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 dong, digi, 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 dong, pakitong, kitong. Alimango sa dagat. Malaki at masarap. Paparapapa, love ko to. Sorry. Kung ako na Mali pala. Kala ko tama. Mali pala. Oh, sabi ni Renly, yung asawa ko, 9 ang DJ's mom. Oo. So, Yani verse 9 daw. Oo, Kung 9, yan, verse 9 daw. kung 9 kukunin. Ayan. 9 daw eh. 9 daw kami yan. Oh, 9 diba? kukunin. Paano yan? Dong digi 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 dong digi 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 dong digi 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 dong pakitong kitong. Ano pa mga kanta niya dyan? Mash up na natin to di. Ang galing, ang galing. Sige, labas nyo. Ano pa? Ano pa gusto nyo? Nakakaloka yung mga eksena. Ay, nako. Thank you sa inyo sa pagtutok. Mali! Sabi ni Universe, huy, biglang 9. Uy, biglang 9. Ilan ba Biglang dapat? atras. Biglang atras. 5 lang kasi kanina, biglang 9. Love you. Kailan ko ba makikilala yung si Universe na yan? Yan. Oh, Yani, baka naman. Yan. Thank you. Parang kamatis ka na daw namumula. Drop pa kayo ng mga song. Ay, mga songs yan. I-remix namin yan. Remix! Nakakaloka. Pagod ako sa inyo. Sana sa gabi ka na lang daw. Ay, hindi po. Masaya po ako sa umaga. Nandito yung Nandito yung maingay sa umaga. Pero ang lakas din ng gabi namin. Sipin mo, 6 to 9 p.m. Maratoni. Grabe, no? Na umaalis sa pwesto. Kaya dumi-dead air. Sabaw din yun eh. Sa pa yun eh. Sama-sama kayo mga Gen Z, mga sabaw. Sa pa yun, isang araw umalis sa pwesto. Ang bira. Ang tagal. Pag ba puntahan kita bukas, Miss Nicole, imimit mo ko. Saan? Depende saan. San to? Sa Biringan daw. Mula Apari hanggang Hulo. Sige, ikaw nag-ano niyan. Kaya mo yan. Wala na. Pa 9 o'clock na mga kabisyo. Mula Apari hanggang Hulo. Saan ka man, halina kayo. Isang libot, isang tuwa, buong bansa. Paparapapa, love ko to. Hoy, baka naman Macdo! Ayan. Nalibre na kayo. On air, online, lahat na. Napasearch daw tuloy sila sa Kalea Cake. Sige. Magkano kumita tayo? Pasabay? Message. Kung gusto niyo po na mga Kalea yung ibibigay ni Yani, pinenta. Hoy, asikasuin ko ang cake, driving lang me. Ingat ka sa pagdadrive. Ayan po. Ingat ka Ingat ha. po kayo. Sana mag-eat bulaga si Miss Nicole, magpa-age reveal. Ayan, no? Wag na. Alam mo kung bakit? Masyado nang revealed lagi yung age ko eh. Matatalo tayo dyan. Kailan po yung next episode na Mahiwagang Burnay? Ano po siya? I think weekly. So 12 episodes po ito. Na-record na po namin yung 3. Yan. Uy, yung kapatid ko, manager sa McDo. Anong gusto yung food? Uy. Ano kaya, ano?
Layo naman ng McDonald's na yun. Wala na, malamig na yung ano. Oo nga. Pag ano. Dapat tawagan niyo yun dito sa malapit. Oo. Parang ganun. Parang mainit-init pa. Oo. Kung tunay na manager yan. Oo, tatawag niya yan. Tatawag niya yan sa tropa Diba? niyang manager. Oo. Uy, ano yung pinakamalapit na branch? Ano, dito, Blue Bay Walk. Oo, Makapagal. Blue Bay. Oo, yan. Ganun. Lapit yun eh. McDonald's Tugigaraw pala. Naku, wala na. Ako po, chicken spaghetti lang okay na ako doon. Oh, matindi ka talaga, Nicole. Matindi talaga to. Lakas mambudol. Ganun talaga. Tingin nyo, ano? Uy, today ko na lang papadala po asikaso ko. Totoo ba? Grabe, no? Grabe naman, ang bilis. Miss Nicole, high school pa lang po nakikinig na ako sa inyo. Thank you, Gracie. The Boodles. The Boodles, we're back. Paldo! Shoutout sa DCC Department. Wala pa si Broski, no? Wala ba po? Labas kami dito pag dumating na si Konyo. Konyo. Umuulan pa ba sa labas, mga kabisyo? Ang mahiwagang budol. Ay, budol pala! Oh. The Boodles. Hashtag Nicole and Jello. Ay, wala ka sa nakatutok. Kanina pa natin, 'di ba? Kanina pa natin sinasabi yung Opo. ito kailangan din ng background music na malungkot. Dali. Isa lang mo. Isa pa to. Ante, may tutulong na naman ba sa atin? Meron tutulong sa atin. Yan. Sir Richard de la Rosa. Nandun si Sir Richard. Si Richard. Alam mo yung pakiramdam na yung matalino, Pogi. pogi, mayaman, Nasa'yo na lahat, sir. stable. Alam mo yung pakiramdam na yan yung mga tumututok sa atin. I mean like, hello, may mga tumututok sa ating hampas lupa. Tapos meron din sa ating tumututok na mga tulad nito. Para bang, Lord, I mean, thank you, Lord, kasi lahat na lang po nakatutok po sa amin. Sir Richard, dahil di pa po tayo nagkikita nila Madam Mayat de la Rosa. I love you, boss. Hindi ko pa na-share. Napupunta po ng Hong Kong yung Love Radio team. Sa January. Tapos kahapon, habang nagbi-meeting kami, may isang nag-suggest. Ngayon, i-ere ko na sa'yo habang nakatuto ka sa Richard, Madam Mayet. Sabi nung isang DJ, Ma'am Nicole, baka naman po pwede tayong mangaroling kay Sir Richard at kay Madam Mayet de la Rosa para may pocket money tayo sa Hong Kong. Hindi ko na nahintay na nag-meeting tayo, sir. Baka naman po pwedeng mangaroling. Baka pwede. Please! Kantahin natin yung team song. Let your beauty shine. Alam mo ba? Mayet. Ayan. Antay na. Tanggalin natin. Sir Richard! Boss. Shout out, Sir Richard. Good morning. Ayan. Hawak mo ang beat, hawak mo ang gabi. Ano? Hawak mo ano? Ano ba yung lyrics doon? Yan. Yan. Mayet. Baba mo. Mayet. Yung mayet na yan. Okay. Dun sa part na yan. Para ano tayo? Para Mayet, fade down. Papa. Love ko to. Babalik pa rin doon. Yung mga kabisa kung gusto nyo po Mayet, ha? Oo. Mayet de la Rosa Fine Jewelry. Yan. Diba? Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Diba? Sir Richard, good morning. Madam Mayet de la Rosa, good Opo, morning. good morning po sa inyo. Oo. Uy, teka. Uy, May meron. nagpapabati. Pero, Sir Richard, Madam Mayet,
seryoso pong sinadjust sa meeting namin in a production meeting Opo. of Love Radio. Yes. Gusto po namin mangaroling po sa inyo para po Totoo may po. pocket money kami sa Hong Kong. Ito po ito po yung katotohanan dyan. Well, nakabili na po kami ng ticket. Wala po kaming may pang pocket money. Charot! Uy, ito, shout out natin to. Sino yan? Kadadating lang daw sa office ni Sir Adrian. Sir. Di daw siya papayag na hindi siya babatiin. Alam mo, ang lakas nito, Unit Chief ng Admin ng Port of Manila, Sir Adrian Tuazon. Alam mo, Boss Adrian, Ay, sa tuwing nako, sige, banatan mo. isip ko yung buhay namin dati. Oh, yan, dali. Ikaw yung tumatakbo sa isip ko. Ayan. Alam mo sa Adrian, Ayan. may bagay akong maibibigay sa yung mapapaligaya ka namin. Ano? Alin yan? Ano ba kailangan Ayusin mo. Ano? Tutulungan kita, hanapan kita. ng mga bagay na pwedeng sumaya ka. Kung ako yung magiging ligaya mo, edi thank you. Pero kung iba yung gusto mo, Ayan. hanapan kita, sir. Yan. Banatan akong mo. kilala, sir. Yan. Sir Adrian Tuazon, Unit Hello, Chief ng Port of Manila. Love you, boss. Good morning. Oy, meron pa. Meron pa. Teka lang. Ang dami tumawag. Kapag ka may tumatawag, meron. Papa, love ko to. Yan. Ito Kapag ka ganit sinisipag kami. Yan. Sino yan? Tingnan mo. Sino yan? Magpapadala daw now ng almusal. Sino to magpapadala ng almusal? Sila Sir Adrian. Saan mo gusto? Siyempre, hindi to fast food. Ano to? Parang levels to na mga Ano rin nangyari sa atin? Saan? Alam mo, Boss Adrian, dahil ilang araw na po kami nagugutom at gusto po namin ng top silog Na masarap. na masarap. Ay di, ganito na lang. Pwedeng cash para hindi ka na lang mahirapan. Oo, sir. Gusto mo ba kami makita? O gusto mo yan? Pwede rin naman po pagpakain nyo po sa amin. Magkita-kita tayo. Meron po kayong abot kahit papaano. Ganun, boss. Pasalamat lang ba na natuwa kayo sa amin? Yan, ganyan. Alam mo, para tayong para tayong komedyante sa stand-up comedy bar. Alam nyo, ginawa nyo na kaming ganun. Oo. Hirap na hirap na kami. Ano ba? Gabi, para lang sa libreng almusal, Hindi, shout out. Thank you po. Love you po sa inyo, mga Thank you. kabisyo. Yan. Alam nyo, mga kabisyo, lahat gagawin po namin para po mapasaya namin kayo. Dahil Thank alam nyo naman po yung nangyari sa Nepal, di ba? Totoo Grabe po. yan. Tingnan mo, napakaano po namin na bipolar. Diba? Ganun-ganun yung mga eksena natin. Tapos, alam nyo po yung mga nangyari sa Nepal. Ano ba na? Sobrang bipolar. Huwag ka na magalit kasi talaga kami. Hindi, pero talaga kami, pabago-bago. Tingnan mo, bigla namin alala yung Nepal. Pero seriously, because naalala natin yung Nepal, talagang hindi po madali yung... hindi ko mawari talaga. I cannot even imagine yung what they're going through right now. Yan. Oy, si Sir Richard daw nag-thumbs up 1, 2, 3, 4, 5, 6. Naku. Ang bawat thumbs up ba ay equivalent to 10,000 or 20? Charas. Boss. Sige, boss. Handa po kami. Boss, ako na sasagot ng angkas o grab na. Papunta. Papunta po sa inyo. Papunta. Teka. Hanggang alas 10 na natin tong live, Boyet, ha? Gusto mo ba kumain, Jet? Mag-pull out ka na dyan, Jet. Tara na. Boyet. Mukhang kakain tayo, Boyet. Ayan. Madami pa ba kayo dyan? Ayan na si Broski. Ayan. Exit na kami. Nandito na si Broski. Nag-uumpisa na kami, Broski, na live pa rin tayo. Ito. Yan. Nag-uumpisa na kaming mag-solicit. Ayan, oo nga. Tingnan mo yung mukha niya. Biglang, yan. Kaya lagi kaming may bag. Yan. So, Oo. Wag mga wag chocolate. Okay na yun. Diba? Pera na.
Kasi nagano po kami ng pocket money, ha? Seriously. Chares. Oh. Hindi. yung ano You what? online caroling. Oh, di ba? Pwede po yun. Pwede ring online. Oo, tsaka yung online. Tama, ang talino. Pwede online caroling. Oo. Tapos exclusive yung ano namin, yung parang gagawin namin Zoom room. Totoo. Pwede. May ganon. Master po. Oh, ideation guy namin to. So isa to sa mga nakakaisip, pwede. So kasi nandito si Sir Richard sa live eh. 'Di ba Ayan. kahapon sa meeting natin na pag-usapan na mga ngaroling tayo sa kanya. Correct. Sabi pa namin ganito, Sir Richard, sabi namin ganito, Mara, baka mamaya seryosohin mo naman yung Santa baby. Sa Richard, meron ako sumayaw, palep. So ngayon pa lang, 'di ba? August pa lang, January pa po yung trip namin. Ayan. Uy, pero maganda yung idea yung online caroling. So parang pwede tayong mag-set ng Zoom, tapos pwedeng mag-breakout rooms. Yan. Kung saan mo gusto. Correct. Kung kaninong DJ mangangaroling. Yan, o, 'di ba? Sige, pwede. O siya, tigil na natin 'to. Siya, exit na muna kami, Shoutout ko ha. na muna si JD ng 1C sa law school daw po. Hello. Classmate po ng ating kabisyo. Yan po. Hello po. Kenneth Galios, thank you so much. Prince, yan. Ingat kayo palagi. Salamat. Thank you po sa inyo, mga kabisyo, ha? Ingat po kayo. Happy weekend. Happy long weekend para po sa inyo, ha? Bye, everyone. Metro's #1 Love Radio. Basic!